So, let's start. Ayun. So, open na natin. So, bumili tayo ng Acer Nitro 5. Yun, no? Tignan natin siya. Loading. Alright, astig. So, let's see. Ayan siya. So, meron siya ulit isang box. Another box, no? So, tignan natin. So, seal pa siya, mga kaibigan. Ayan na. Ayan na. So, let's see. Lagyan natin ito dito. Ito na siya. So, tignan natin. So, papansin nyo po, meron pa siyang mga ayun, no? Tignan natin. Now, notice. Ayan, naka-styro pa siya. So, ito yung kanyang Planet G. Wow. User manual, warranty. Ito yung kanyang user manual. Ito yung kanyang warranty. And then natin. So, tatabi natin ang kanyang mga styro. And then, this is it. So, ito na po siya. Ang ating bagong Acer Nitro 5. So, tingnan natin. Uy! May takip pa siya. Tingnan po natin yan. Yun, no? Bagong-bago, mga kaibigan. So, on natin. May charge ba to? Wala pa yata ang charge. So, tignan natin yung kanyang charger, no? Kukunin natin sa box. Ayaw pa niya mag-on. So, nasa black box din ang kanyang charger. So, these are screw, extra screw. So, ito po yung kanyang charger. Dalawa. And then, what is this? HDD cable. So, meron din siyang HDD cable, no? So, astig! So, try natin yung, ano, kung gumagana. Charge natin. Ayun. And then, ito rin ang kanyang cable. So, tingnan natin. Sasaksak na po natin siya. Ayan, tanggalin na natin yan. Yun. So, medyo flat ngayon yung mga charger, no? Unlike yung iba dati na makapal. Ito manipis na. So, let's see. So, mag-aalis muna tayo ng isang charger natin dito. Yun. So, ang lagayan ng charger nito is nasa likod. So, lagay po natin sa likod. Ganda lang, no? Pati yung sa likod niya, diba? Nitro. So, solid. Lagyan natin yung charger natin. And then, let's see kung nag-charge na siya. Ilaw. Yun. Ayun pala, hindi lang siya yun, ilaw na po. So, hindi na pala siya
naka-slot in na maayos. Then that's on. So this is a Nitro 5 Acer i9 RTX 3060. Yun, no? So tingnan natin kung okay ba siya. Ayan na siya, mga darling. So nag-on na siya, no? Yun, no? Tingnan natin siya. Loading. Alright, astig. So, set up muna natin to and then balikan natin ulit mamaya. Salamat!